diretsahang usapan sa iyong overtime pay. Ayon sa batas, karapatan mo na manggagawa na magtrabaho na hindi sumubra sa 8 oras bawat araw. Kung ikaw ay sumubra sa 8 oras sa isang araw ng iyong trabaho, may karapatan ka na humingi ng iyong amo ng overtime pay. Sa mga regular na araw, ang iyong overtime pay ay 25% bawat oras sa matanggap mo na sahod. Sa mga rest day at mga holiday, ikaw ay makatatanggap ng 30% na dagdag na kita base sa matanggap mo na sahod sa mga araw na ito. Para iyong maintindihan, magbigay tayo ng kunting halimbawa. Sa mga regular na araw, kung ang sahod mo ay 800 pesos bawat araw, para makuha ang iyong sahod bawat oras ay i-divide mo ito ng 8 hours. Sa ganyang halimbawa, ang sahod mo bawat oras ay 100 pesos. Dahil pina-overtime ka ng iyong amo at base sa 25% na dagdag, bawat oras ay kikita ka ng 125 pesos na overtime pay. Kung 4 na oras kayo na nag-overtime, ikaw ay kikita ng overtime pay na 500 pesos. Kaya, sa nasabing halimbawa, dahil ang basic mo na sahod ay 800 pesos bawat araw at may overtime pay ka na 4 na oras, idagdag mo ang 500 pesos mong overtime pay sa iyong sahod bawat araw. Sa araw na yon, ikaw ay kikita ng 1,300 pesos. Kung pina-overtime ka sa iyong amo sa iyong rest day, may dagdag ka na overtime pay na 30% sa matanggap mo na sahod bawat araw. Kaya, base sa nasabing halimbawa, ang iyong sahod bawat oras ay 100 pesos. Dagdagan mo ng 30 pesos o 130 pesos ang iyong overtime pay bawat oras kung iyong rest day. Kung pina-overtime ka sa iyong amo sa mga holiday, ang kwintada ng iyong overtime pay ay depende kung ito ay legal holiday o special non-working holiday. Kung mga legal holidays, kagaya ng New Year's Day, ang matanggap mong sahod sa araw na yan ay double pay, plus 30% bawat oras na overtime pay base sa matanggap mo na sahod sa araw na ito. Gagamitin pa rin natin ang halimbawa na ang iyong sahod bawat araw ay 800 pesos. Dahil double pay, ikaw ay makatanggap ng 1,600 pesos na sahod. Bawat oras, ang matanggap mo na sahod sa araw na ito ay 200 pesos. Kung ikaw ay pina-overtime, ang 200 pesos bawat oras plus overtime pay na 30% o 260 pesos na overtime pay bawat oras. Kaya, kung ikaw ay pinapasok sa trabaho at pina-overtime sa iyong amo ng 4 na oras, mayroon kang double pay na 1,600 plus 1,040 na overtime pay o sa kabuuan sa araw na ito, ikaw ay kikita ng 2,640 pesos. Kung mga special non-working holiday, meron kang matatanggap sa dagdag ng iyong sahod na 30%. Para makuha natin ang iyong overtime pay, ikwintada muna natin ang dagdag na 30% sa 800 pesos mo na sahod bawat araw. Para mas madali, bawat 100 pesos ay may dagdag na 30 pesos o 130 pesos. Dahil ang sahod mo ay 800 pesos bawat araw plus 30% ay sa araw na ito, ang sahod mo ay 1,040 pesos. I-divide mo ang 1,040 ng 8 hours. Ang lalabas ay ang sahod mo bawat oras ay 130 pesos.
kunin mo muna ang 30% ng 130. Kung meron kang calculator, ito ang gagawin mo. 30 divided by 100 times 130. Ang sagot ay 39. 39 ang 30% ng 130. Ang 130 mo na sahod bawat oras ay dagdagan ng 39. Ang sagot ay 169. Kaya ang iyong overtime pay bawat oras ay 169. Sa nasabing halimbawa, kung pinaduty ka ng iyong amo sa special non-working holiday, ikaw ay makatatanggap ng sahod na 1,040 at kung 4 na oras kayo na pina-overtime, meron kang overtime pay na 676 pesos. O sa kabuuan sa araw na ito, ang matatanggap mo na kita ay 1,716 pesos.